Itulah mengharang. Ya, ambil contoh tulisannya, guys. Mengharang.
Ayan, may shoutout sa Lods. Corny Crickets Vlog. Makikita yung thumbs up. Ayan, mga shoutout ulit sa dyan, guys. Yung isang mapagpalang umaga. Thanks po sa jacket. Ayan, welcome sa Lods Clowny. Ay, gising lang, ano. Ayan, guys, nakikipag-ano tayo doon. Doon tayo doon sa mga kaibigan natin sa Pilipinas. Siyempre, guys, magkaroon yata ng lindol doon sa Abra. Pag sa balita kasi. Ayun, 7.5. Ayan. Yun, nakikidalamhati po tayo sa mga namatayan doon. Maraming nasira ng mga... Mahirap talaga guys pag ang kalikasan. Shoutout, maraming salamat sa Clowny Crickets. Ayan, ano pa to bahay mo? Sige, pipin po kita. Silipin natin yung bahay mo. Thanks po sa jacket host. Si Clowny. Ayan, bigyan kita na. 151 subscriber. Bago ah. Sige. Bigyan kita ng add moderator. Pag-ibig. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. 151. Give and like and subscribe. Ayun, sige, gawin kitang 160. Ito ba yung main channel mo ba to? Just beautiful and very nice soundbirds. Ayan. English pa si ano? Silipin niyo muna natin. Thanks po sa papin. Welcome sa Let's Go. Opo, bago po lang channel ko. Ayan, sige. Ayudahan kita. Ngunit lobat ka, lobat na ba? Ayan, magkita shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan. Ako guys, pinaka-support naman natin sa Nababing Baby pa. Isip mo. Diba? Ayun, gawin kitang 160. Kunin ko muna yung video mo. Opo, bago lang yung channel ko. Ito kayo sa Just Beautiful Flowers and Very Nice Sound of the Birds. Ay, wow. Ito, Child's Patots Gaming. O, kumat ka ba? Ayan guys, nakikipag-simpatya rin po tayo sa mga kababayan po natin sa Abra. Ayaw naman natin siguro na may lindol doon, 7.5. Ayaw po tayo ng balita. Ayan. Ayan, shout out, Child's Patots.
Ayan, mga hello, shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Maganda ko na to si ano. God bless po sa mga nasa lanta ng Lindol. Opo, Ma'am Bantos. Maraming nasirang mga struktura. Siyempre, talaga natin mawasan. Ayun, please connect guys sa mga binaba ni Nightbot. Ayan. Buti ako lamang. So, maraming salamat sa pagdala, Lods Patots. Ayan guys, may nakapin pa ako. Support naman natin si Lods Cricket. Ayan, titikitan kita, Lods. Ayan, mga Lods, shoutout ulit sa inyo dyan. For 153 na. Ayan natin video. Ayan, may nakapin ako dyan. May binababa si Nightbot. Tikitan niyo po dyan guys. Iwan po kayo ng bakas. Yan, thanks po ha. So, welcome sa Clowny Cricket Vlogs. Victoria Pick. Ayaw mid. Aking puso. Yung 5 million viewers natin, babala pa kayo ng banyo guys. Ay, unahan po natin. Pa-support naman dyan sila Spatots. Ay, sila Spatots. Si Ma'am Clowny Crickets Vlog. Ano ba? Babae ba si Ma'am Clowny? Clowny. Siyempre babae Clowny. Hindi, may lalaki din kasi na Clowny. Ayan, support naman natin guys. Yan, nakapin sa taas. Kaya magkakanta-kanta tayo. Wala, busy kasi yung mga tao ngayon. Kasi ayaw natin kasi masyado makita yung mukha natin. Init. Mayroon tayong maganda ng aircon. $154 ka na lods sa Just Clowny. Gawin natin ito 160. Brad! May galaw chat out sa'yo, Brad. Sige, Brad. Ayun na natin mamaya. Para dikit ko na lahat yata yung ano ko sa'yo. Ayan, shout out sa'yo guys. Thanks, Brad. Ayun, sige, Brad. Walang problema, Brad. Ayan guys, sa Ma'am Clowny Crickets. Ayan, di kita mo rin na si Chiche Presto.
Iwan ka na rin ng bakas. Maglablaban po kayo dyan. Ayan, may nakapin ako dyan, Brad. Ayan, makipagdikitan ka rin dyan. Ayan, kamusta na, Brad? Mataas yung views sa video mo eh. Ayan, abaan mo ng ano. Ilan ka na ba? Sa'yo. $28. Adikit ko na sa ito eh. Samahin ko na lang kayo dalawa ni Mapan. Para isang ayuda. Paste. Itchy. Uy, uy. Yan sa touch mga Blazy. Lang guys ha. Ipin ko lang muna ito yung dalawa natin yung mga maliit na bahay. Dalawa nakapasok, wala harang. Baka limited yung harang ko mga Blaze. Kaya nga eh. Check ko na lang mamaya. Limited ito.
Ayan guys, shoutout yan guys. At patuloy pa rin natin pag-pray din po natin yung Abra. Ayun, siyempre guys, yung Lindol na gumanap po na 7.5. Lakas noon. Ayan, Ma'am Blazy. Ayan, Ma'am Bagis K. Hindi kita nakita, Ma'am Mami K. Madam K. Wala si Mami K. Mami K, malayo kayo sa Lindol? Locos. Ayan, pa-support naman natin guys yung nakapin. Ayun, baby pa. I-open ko muna ito. Bakit wala siya? Oh. Baka magdoble yan. Silipin ko muna yun. Parang. Ayan guys, may nakapin ako. Support naman natin guys. Maliit pa yung bahay nila. YouTube Studio. Likom! Hindi, open naman yung ko eh. Open siya. Open siya, open. Oh, double-double na tayo. Guys, kayo dala ko guys ha. Ayun sa Tatcha Ma'am Blazy, maraming salamat sa pagdalaw. Dito na ako. Number 3 na yun eh. Striker. Ay, shout out! Ay! Ang Brad Check, maraming salamat sa'yo, Brad. Ay, support naman natin guys. Bago maliit pa yung kay Check Presto po. Yung 28 pala yung bahay niya. Tignan natin po. 155. Masaya na ko guys. Nag-ayod ako kay Ma'am Crickets. Dan sa nakapin, maraming salamat sa mga play.
Yumit. Yun, harang ng pagbalik ko. Ma'am Blessing, ganun yung harang ko eh. Maraming salamat. Tambay ko lang to Sir Falcon. Ayun, maraming salamat Sir Ma'am Lazy. Ayun, ginugulo ka siya itong like ko para na kasi nakaset-set. Maraming sa ato at kay Pre Lods Nelson. Oo. Habang wala pang tawag, pag may tawag mayan, putol naman. Ayun, ilan na si Ma'am? 157. Ayan. Ayan, shoutout sa lahat yan, guys. Kablensin ng Dubai, thanks po OTW sa'yo. Ayan. Ayan po yung bahay ni Ma'am Lacy. Dahil lang, ayan, Lacy. Ayan po, Ma'am Cloney. Yan ang main channel niya. Ang binaba ni Nightbot. Ayan, dalawa po yun sila. Dikitan mo po yun silang dalawa, si Preloads Nelson. Aywan ka lang ng bakas doon, babalikan ka ng mga aray ko. Bakit ilan ba ito? Pag-ibig. Ayan, ma'am, magdidikit na ka dyan. Iwan po kayo ng bakas. Yung pangalan nyo na Falcon para Falcon of Desert. Ayan, para balikan din po kayo. Dikit na ako lahat sa'yo, Brad. Dalawa ako dikit sa'yo. Signal pa ba? Dito wala talaga harang. Ayun, wala ka harang, Ma'am Blaze. Pero ano naman yung harang ko? Mag-ano ka lang, ano kasi talaga yun eh. Dan na si Sir Presta. Maraming salamat Sir Ma'am Blaze. Ayun, gawin ko lang itong ano si Crickets. 70-58. Check ko naman yung ano kung hindi naman siya limited. Ayan. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan. Ikaw sinta, dati-rati. Kanta tayo mamaya. Pagkatapos ko ang dumikit. Direct kasi ako. Kagabi nag-live ako. Nag-ano ako eh.
Ayan, maraming salamat sa Patay Homes niyo mo dyan. Shout out sa lahat ng mga members ko dyan, guys. Kay Ma'am, Ma'am Scarlett. Kay Lods Piofio. Kay Lods Saldes Zaman. Kay Lods, kay Nor Famia. Ayan, kay Ma'am Carmen. Kay Lola Bigs TV. Ayan. Kay Ma'am Marvelous Vlog. Ayan. Kay Lods Roger Gonzaga. Ayan, shout out po siya. Ayan, maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan, Ma'am Blazy. Ayan. Ma'am Blazy wala pang work. Shout out niya kay Frelods. Sweet Kate, sweet likes and support, Lods Falcon. Ay, maraming salamat sa sweet likes and support mo dyan, Lods. Sweet Kate, ba't wala kang jacket? Ayan guys. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Ayan, bebing bibi pa. Ayan, dumididi pa po dumididi pa po yun sila. Kumbaga sana hindi pa na sa ina. Kaya maraming salamat sa iyo, Dan, sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Lord Sweet Kate. Maraming salamat sa support. I love it support. Ayan, guys. Sana ba tayo? 6. Ayan. Pag-waiting ko lang to si Ma'am. Gawin ko siyang 6. Babala kaya ng mga premium nyo dyan. Kasi may dinitam sa natin. Ipantap sa ako rito. Lord Sweet Kate, kamusta ka na? Tambay ko na ho sa ang luto. Ay, wow. Sige, Ma'am Blazy, maraming salamat sa iyo. Masarap yun yung luto mo, no? Tay, sa plot, Lods Falcon. Ayan, welcome sa iyo. Welcome sa aking kababayan, si Ma'am Sweet Kit Vlog. Ang aking kalingwahe. Ayan. Ayan guys, siyempre guys, ako kasi guys, mahilig talaga ako manood ng balita. Napanood nyo man yung balita doon sa Abra, ano? Ayan, may lindol kasi doon, 7.5. Ayan, nakakawa yung mga... Ayan Ma'am Mards, may galaw siya nakakawa yung mga apektado doon. Mayroon ako nakita doon na ipit na isang construction workers doon sa building na ginagawa. Ano? Ma'am Michelle, mga galaw shoutout. Ma'am Mards, mga galaw shoutout. Maraming salamat siya. Ayan guys, pa-support naman natin yung nakapin, yung mga dumidede pa dyan sa taas. Malakas yung lindol, ano, di ba? Magnitude 7.5. Lakas noon. Naranasan ko dati yung lindol, elementary pa ako sa lugar namin sa Panay. Mga malakas din yun. Sweet Vlog, thanks OTW sa iyo. Ayan, maglamlaban po kayo dyan guys. Habang nilidikitan ko po to si Mama. No? Si Chef Presto guys, maliit baby pa po yan siya. Akin pong kaibigan yan dito po sa Middle East. Body-body ko po rin po si Chef Presto. Ayan. So check nyo guys yung kanyang video. Ayan. Dito rin po yan sa Middle East. Sa gitnang silangan. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Ma'am Marge, sa pa-BG-BG mo. Salamat sa patambay niya. Mga 2 hours lang po tayo, guys, para. Ayan, payakap palambing. Ayan, sige, Ma'am Marge. Lambingin pa. Ay, Ma'am Marge tuloy. Ma'am Sweet Kate, ipapin natin naman. Ayan, nag-wait na rin to siya. Ano, Pag-waitin ko lang to si. Ayan, wait na siya.
May 160 ka naman brackets, ha? 161. Sa'yo binaba mo lang sweet kita. Sige. Yung guys, support naman natin binaba ni Lord Sweet Kate. Yung binaba ko rin po yan si Lord Archie. Ayan, yung nakapin din po siya. Pero baby pa. Ito na ako maglalagay. Ayan, pa-support naman, patamsak naman guys yung nakapin sa taas. Iwan lang po kayo ng bakas kay Mama Sweet Kate. Nag-ayuda po yan sila. Mo-support yan sila. Ayan. Tamsak sa kanyang Paron 5 Sunday morning. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Sweet Kate. Nagugulat ako bigla kong hila. Nasisira cellphone ko tuloy. Yan, 6 million viewers natin yung Miguel Hudson. Ayan guys, may nakapin pa ko patamsak naman dyan. Ang bahay mo panalo siya. Meron pala ako nilaligid sa'yo. Saka na lang ito. Ba't hindi pumapasok yung subscriber niya? 28 po bahay niya now. Nalagyan ko na yung isa. Para hindi siya pumatakbo. 28 pa rin. Kay Chichi. Try mo ulit dikitan ng Sweet Kate kung pumapasok. Maraming salamat sa pinyo mo yan, Crickets. Ayan, 160 ka na. Medyo rest mo na yun sa'yo. Meron akong didikit sa'yo, Lods. Dalawa. Amor, Mia, Yaho, Tamsak, Hos. Baby Cyril Garcia here. Ayan, ma'am, Baby Cyril. Miguel Lods, shout out sa'yo. Ayan, kamusta naman, Baby Cyril? Thank you sa aking apelido. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan guys, patamsak naman nakapin. Ayan, pumapasok din. I'm okay, host. Ayan, thank you so much sa'yo, Amor, Mia. Baby Cyril, maraming salamat ulit. Ayan, may nakapin po ako dyan guys. Patamsakan naman natin ang upcoming premiere ni Lord Sweet Kate. Ayan, I'm okay, host. Ayan guys, maglablaban po kayo dyan. Sunod na dahil ako ano muna. Tamsakan ko lang si Lord Sweet Kate. Dikitan na kita, host. Ayan, maraming salamat sa Lods Amor. Ano talaga? Agati talaga siya. Ayan, maraming salamat sa iyo,
sa aking apelyido dyan. Siyempre. Lahing Garcia. Okay, marami pala akong dinadikit sa Lord's Wait. Dikit ko na to. 600, ano ka na eh? 368. Tingnan natin kung magpag-uwit. 1.77 ka sa dikitan kita by. Oh, wow, sana all. Maraming salamat sa iyo. May utang pa pala ako sa iyo na 10. Balik ka kita pag live. Tapos, Lods Amore, baka pwede mo rin ayudahan to si Chichi Presto. Kaso hindi kasi siya nagla-live eh. Kami na ba ako? Yan, hayaan mo na host, OTW. Ayan, maraming salamat. Ayan, kamag-anak ko rin. Yan mo na host, OTW20. Ayan, maraming salamat. Ayan, patamsak naman guys na nakapin dyan sa taas. 92. Tamsak ka na, Lods. Ayan, dalan niyo po kayo guys kay mga Lods, yung bahay mga Lods, ano? Hindi ko maano eh. Para makadalaw din sila pag nagla-live ka. Ayan, kay ma'am, kay Amore Mia. Yung guys nagla-live yan, nag-aayuda yan sila, Bartiran. Sabi niya nga sa akin, mag-Bartiran tayo. Sabi ko, hindi na ako mag-Bartiran, mag-sport na. Tapos yan muna kita host ha. Ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am. Amore, baby. Amore. Ano, baby, ano yan pa? Baby Garcia ba yan? Kalimutan ko tuloy. Let's wait, Kate. Ayun, may dinidikit din ako sa'yo. Baka guguhit ka ng 690 o 680. 690 siguro. Ayan, may kala shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Matapusin ko lang ito tamsak si Ma'am Sweet Kate. Kasi dikit din ako sa kanya. Ayan, Ma'am Marge, may kala shoutout po sa iyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, patamsak ka naman guys. Sino kang pin sa taas dyan? Ayan. Huguhit to sila. Sana maging 690 ka nito. Tingnan natin. Sweet Kate. Ayan, maraming salamat dyan kay sa aking kapilyedo. Ayan, Ma'am Yani, may kala shoutout. Ba't walang jacket siya? Magandang shoutout ulit dyan sa Team Influencer. Magandang shoutout. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Yani. Ayan, Mentor Catherine. Ayan, si Mentor Catherine. Maraming salamat sa palusog dyan, Team Influencer. Ayan, kamusta naman kayo dyan, guys? Ayan naman natin ngayon yung nangyayari sa Pilipinas. Ayun, yung mga kababayan po natin dyan sa Abra. Ayun, siyempre guys, nagkaroon po ng lindol. Ng 7.5. Ayun, siyempre kailangan natin pong pray din po natin yung mga kababayan po natin dyan. Ayun, Sir Lazy Boy. Maraming salamat sa Sir Lazy. Maraming salamat sa pagdanaw. Kay Mentor Choco Joy, the influencer. Maraming salamat. Maraming salamat dyan sa pasukod nyo. Thank you. Amore Mia. Yan kay Ma'am Amore Mia. Ayun guys, pambaba si Lods Amore. Ayun, nag-ayuda din po yan. Ayan, Lods Sweet Kate. Ilan kung ilan doon papasok sa'yo. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Start na ako sa'yo, host. Ayan, maraming salamat. Lods Jewel, sumigilaw shoutout po sa'yo. Ayan, thank you so much sa patambayan na Team Influencer. Ayan, sa panguna ni Team Overall, Ma'am Yani. Walaan kay Mentor Choco Joy. Ayan, may ikot talaga yung Mentor Lazy Boy and Mentor Catherine. Thank you. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Amore Mia. Amore Mia. Ayan, maraming salamat.
Los Jewel, may at Kuya Falcon, tamsak. Maraming salamat sa iyo, Los Jewel. Ayan, maraming salamat. And tamsak mo yung naka-fin, iwan ka ng bakas yan kay Sweet Kate Vlog. Ayan. Nag-aayuda po yan. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Makipagsayaw-sayaw muna kayo habang ako'y nagtatap. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa Patambay Team Influencer. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Yani, at sa lahat po ng mga mentor. Dikit dan po with full pack po, Sweet Kate lang. Ayan, mag-iwan ka ng bakas, Lods, kasi sumusupport din niya si mga Sweet Kate. Ayan. Gawin natin 100 yung tamsak mo, Lods, Sweet Kate. Kaya makatapos kayo mga Sweet Kid, guys, whipping ko lang to kay Lord Chiche. Maliit pa kasi yung bahay niya. Support nyo naman, guys. Ayan. Amulidikin na po. Yan. Sige, dikitan po si Ma'am Amori. Sa iyo, Ma'am Angel Maray, maraming salamat ulit. Ayun guys, huwag din natin magkalimutan guys. Siyempre po natin mga babayan po natin sa Abra. Ayun, siyempre guys, nagkaroon po ng Lindol. 7.5. BJ lang po kami, Kuya. Yan, maraming salamat sa inyo dyan sa pabidi-bidi nyo, guys, sa pasugod yung tema influencer. Maraming salamat. Yan, thank you so much sa inyo dyan. Thank you sa iyo, Angel Maray, at sa lahat po. So, Team Over, ano ba yun? Team Unity? Team Hipa Babes. Hindi ko kasi guys, kabisado yung mga team nyo. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, Ma'am Marge, maraming salamat din sa inyo dyan, mga Hipa Babes. Ayan ba yung mga ano nyo? Mga Hipa Boys, mga Hipa Babes. Ayan, maraming salamat. Ayun. Ayan guys, maraming salamat Joyce sa pinag-ano na natin si Ma'am Sweet Kate. Ayan, 100.
Ayun guys, ipipin ko lang to guys si Cheche Presto. Dito rin po yan sa Middle East. Dito rin po yan sa Saudi Arabia. Silipin nyo lang po yung kanyang bahay. Ma'am Sweet Kate, maraming salamat. Oh, 40 na subscribers na siya. Maraming salamat dyan sa nag-ayuda kay Lods. Sa aking matalik na kaibigan si Lord Cheche Presto. Ayan. Bigyan lang sa po, Marge. Ayan. Lods Jemal, may love shoutout. Ayan, makaabot pa lang ng 100 subscribers para sa mini job. Congratulations! Ano yan? Ayan, maraming salamat ulit sa patambay dyan, Team Influencer, kay Ma'am Yani. Ayan, sa lahat po ng mga mentor ng Team Influencer, maraming salamat. At sa lahat din po kay Ma'am Marge. Ayan, kaila... Shout out Lalabs Jewels. Ayan, Lalabs Jewels. Yan, dalaw ko lagi sa live ng mga hipa babes. Kaila Ma'am Marge. Ayan, nakita po po sila. Pugong. Ayan o, nakita ko nga yung Pugong. Hindi pa ko nakalian. Mission accomplished, 50 ka na, Paula Loves Arch. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Sweet Kate. Ayan bro, 50. Ayan, maraming dinigit ni Ma'am Sweet Kate. Ayan, si Tito yung nakapin guys, kaibigan ko po yan dito sa Saudi. Padi-badi ko po yan. Ayan, 50 ka na mission na complete. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lord Sweet Kate. Damo kaya salamat sa iyo, Lord Sweet Kate. Ayan, 100 ka na rin. Tamsak mo. Ito pa yung pinakagwapo at pinaka-sexy na founder ng mga gwapo. Palakpakan muna natin. Mga loyal. Bacolod. OG. Pinalitan man pala yung pangalan mo, founder. Walang problema yan. Bacolod. Vlogger. Sa akin kaya lagay ko, Iloilo Vlogger. Ayun, founder, baka mayroon kang ayuda dyan sa nakapin sa taas, founder. Yung kaibigan ko po yan. Sana all. Ayun, maraming salamat ulit sa patambay yan, Team Influencer. Siyempre sa pauna ni Ma'am Yani. Ayan. Ito po yung video tinamsakan at watch ko. Lalabs Cheche. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sweet Kate. Okay. Founder, baka pwede mo pag-uhit yan yung nakapin. Baka pwede mo bigyan ng 80 yan. Founder ba? Kaya. Baka pwede mo gawing 100 yan, founder. Ayun, ito doon dinikita ni yung video mo to Brad para sa ito yung pinuntahan natin. Dati, yung may coffee shop. Ayun. Oo. Ayan, may live cover yan. Ayan, maraming salamat ulit dyan guys sa pagdikit kay Lods. Ay kaibigan na si Cheche Presto. Ayan. Ayan, 42 thumbs up. Ayan, maraming salamat sa pag-video dyan. Love Hajar. Ayan, 52. Ayan, Ma'am Jewel. Saan ka na yung aking kababayan? Dito ka na si Lods Oliver. Nagka-ayuda. Si yung ating kapilyedo.
Ayan guys, pag-pwede po natin guys, yung nasa ano ng Lindol. 7.5. Ayun, lakas. Oo, hindi talaga maano natin yung mga kalamidad sa atin kasi kahit nga dito sa ano sa itong bansa na ito hindi pa nakaranas ng lindol kasi alam mo kasi dito buo kasi ito eh. Sa atin kasi maraming mga isla-isla. Mga banda Middle East, parang bihira lang naglilindol. Sa atin kasi maraming mga bulkan sa ilalim. Eh, Ma'am Marge, maraming salamat sa pabiji-biji nyo dyan. Ayan, parang napanood ko kayo na sa balita, parang 4 na yata yung namatay. Ayan. Yan guys, pa-support naman natin guys yung nakapin sa taas. Maluin mo. Ito kumain na. Kaya 56. Ikaw ang dahilan. Kaya kakanta ako mamaya pagka request ka ng founder mamaya. Hindi kasi ako naka-stream yan, naka-direct kasi ako guys. Ay, babala kayo ng bahay nyo dyan guys kung mga ano pa. Para, wow, 7 ano na ako, dinikitan talaga ako ng aking kapilya dyan talaga. Sayaw! Wala founder, medyo ano yung kondisyon ng katawan ko founder. Gawin mo na nga akong 1,800 founder. Di pa ko na nakalian Yung kinain ko ano lang. 2 bottle na Dates, alam yung dates guys. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayun kunin ko. Ariglado! Wow, grabe nga mga apelido. Yung dates na na sariwa pa mula sa puno. 1.79 ka na host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Amore Mia. Ayan, founder si Amore Mia. Kilala mo yan? Pinsan yung tawagan nyo niya. Yung ating kaapelyedo na si Amore Mia. Ayan guys, support naman natin nakapin guys sa taas. Ayan, baby pa, batang-bata pa yan. Kumbaga sa mga dumididi pa. Yan, di ba kalala? Ayan, palambi upcoming alas mga lalabs. Ayan, sige. Si Ma'am Marge. Samsakan natin yung Ma'am Marge. Kailangan mag-iwan ng baka sa'yo. 10. Ang 11. Pinsan Oliver. Ayun, dito na yung magpipinsan. Ayun, magpipinsan na rin. Pinsan! Pinsan na rin. Nakapila ka kagabi doon. Di ba? Si founder nakipagbartira niya. Ayan guys, pa nakapin naman dyan si Palambing naman yan guys. Kaya matambing naman guys, upcoming alas. Tulog na lang ako, pinsan. Yan, 61 pala ng kapin, OTW 10. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Amori. Ganun guys, isahin ko na para pagkatamsak, isang tamsak na lang kayo. Yan ang babani si Ma'am Marge. Pasupport naman natin yung kanya, Barter na lang, pinsan. Uy, bartiran kayo lagi, Sir Raul.
Ma'am Lacey, Milad, shout out. Ayun guys, sisikan nyo lang si Che. Baka sobra-sobra naman, baka hindi mahulog. Ayan. Hugitin na lang siya. Para may pingo si Ma'am Marge. Ayan na ba si Che? Ayan. Ayan, may binaba, may ano yan ko guys. Pasupport naman natin yung upcoming live ni Ma'am Marge Gigi. $14. 15 thumbs up. Pag-graduate kita, founder. Yan, sige, founder. Maraming salamat. Graduate naman ako, founder. May live ko naman ito eh. Para magkatugan naman na ako. Yan lang, Sweet Kate. Maraming salamat sa pakiyuda niya kay Chiche Presto. Siyempre, at sa nagtambay dyan sa mga team influencer. Maraming salamat. Lods Oliver, kay Ma'am Mia. Ayun. Ma'am Lazy, maraming salamat dyan. Sa ayan guys, may nakapin po ako dyan. Masupport naman natin. 12. Yan ang mga ano sa Bartiran. Si Lods Oliver. 254. Tricia. New Gumana. Thumbs up, Dan. Ay, maraming salamat. New here. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, new here. Ayan, thank you. Support from Kenya. Ayan, shout out. Bigla shout out from Kenya. Ayan, friends natin from Kenya. Thank you for coming, Tricia ni Juguna. In Juguna, 254. Yeah, please support my channel. Ayan. Yeah, please connect my friend Tricia and it's everyone coming live. Ano, English yan ah. Akala nyo lang ah. Ayun guys, ibaba ka na si Cheche ha. Para matamsakan natin si Ma'am Marge. Sabihin nyo lang kung kailangan nyo pa ng link para ibaba ko lang, drop ko lang. Ayan, palambing naman natin guys para maping ko rin ito mamaya sa kababayan natin from Kenya. Ayan guys. Paratamsa ko na si Ma'am Marge. With Bell, ayan. Ayan Brad, balikan mo lang po yung Brad yung mga ano sa'yo. Duplicate. Ayan guys, patamsak naman natin na nakapin. Upcoming premiere. Upcoming live pala. Ayan Ma'am Lazy, mga shoutout. Maraming salamat.
Kaya patamsak naman dyan sa nakapin sa taas. Yan, shout out, Treasure. Ayan, my friend, Treasure, no problem. I will pin your, I will support you. Copy ko na lang yung link mo. Yan guys, patamsakan naman natin yung nakapin sa taas, si Ma'am Marge. Labo rin mata ko. Dikit ko na yung iba sa'yo, Ma'am Marge. Bibi Cyril Garcia, 75 na ka-pin host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Bibi Cyril. Ayan, binaba ko na siya. Ayan, pero binaba ko ulit yung Chichi Fresh. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Cyril. Ayan guys, support nyo si Bibi Cyril. Ayan guys, nag-ayuda po yan. Sumusuporta po yan sila. Ayan, yan mo yung channel niya. Magluto muna ako, host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Bibi Cyril. Ang ating affiliate na Garcia. Nandiyan din si Oliver, si Bacolod G Channel. Maraming salamat guys. Ayan, kay Loz Brad Cheche. Ayan, 75 ka na Brad. Paghingaan mo muna. Ayan, patamsak naman natin yung nakapin dyan sa taas guys. Ayan. Pinsan Oliver. Ayan, tumidikit pa si Founder kasi pag-graduate niya daw. Ayan, kapit yan si Founder. Pubertira ng 80 yan. Ayan, dikit ko na rin iba sa'yo, Ma'am Marge, 750. Pinsan! Mati na yung mga pinsan. Ayan, bigyan na shoutout ulit sa inyo guys. Magkantahan muna kayo dyan. Gusto yung magkikitan, bagtira na yun. 1.8 ka na, Lods. Ayan, maraming salamat sa iyo, Founder. Isang kiss nga sa puwit dyan. Okay. Ayan, maraming salamat sa ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, nag-aabang ako ay nagbibigay din kay Ma'am Marge. Kayo na din ako. Ayan, guys, kung ba yung hindi pa kayo nakatamsa kay Ma'am Marge dyan? Having live, ayan. 20. Pinsan, ayudahan kita. Wow, sana all. Sige, mag-ayudahan kayo dyan, guys. Ayan, maraming salamat sa iyo, Founder, ha? Ayan. Maraming salamat guys sa nag-ayuda kay Chiche Presto. Ayan. Pahinga muna. Pabutin na lang natin sunod ng mga 100. Ayan, support naman natin guys yung nakapin sa taas para mapin ko rin mamaya yung ating kaibigan from Kenya. Ayan, sindikitan ko muna natin si Ma'am Marge. Mayroon pa akong dinadikit sa kanya. Baguhitin ko rin. 750? Ano ba siya? $700. 1,750. Ayan, di kami magkalaya. Ayan. Ano ko ilanadikit ko sa iyo, Marge. Pero guguhit yan. Mga to 1,760. Oh, Bacolod Brady yung ticket full pack with Bell. Ayan, maraming sa. Ayan, tikitan nyo guys, Oliver G. Channel Bacolod Pinsan. Ayan.
Tsaka si Baby Zyron. Ayan po guys, pasyal kayo pag nag-live siya. Lods Jewels. Ayan, si Bacolod na. Pasyal ka lagi sa live ni Lods Bacolod tsaka ni Baby Zyron. Ayan, mga supportive po yan. Nagbibigay po ng mga banana. Naghang na cellphone ko. Di kaya. Aghang na. Nagdahap sa ng bago to. Ayan, mga lahat, shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat dyan sa nakapin natin sa taas. Support naman natin. Upcoming live ni Ma'am Mars, GG. Ayan, mga hipapis. Dala ko sa live nila, guys. Mayroon doon. Naglalambingan sila doon. Ayan. Naglablaban, nagdidikita, nag-aayuda din po yan sila. Tapos mamaya bigyan ko rin si... Ayan guys, may binaba din si Nightbot. Support naman natin yung mga binaba ni Nightbot, guys. Yung mga members ko po yan. Ayan, mga 2 hours lang tayo guys. Samantama yan, naka 1 hour po lang naman ako. Wala. At sa touch sa Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pagdalaw. Kotang tabihin. Ayan, patamsak naman guys yung nakapin sa taas. Ayan, maraming salamat sa Camille Chua. Ayan, Camille Chua. Ayan guys, may binaban ako kay from Kenya. Si Ma'am, ano? Pipin kami mamaya yan. Send support from Falcon of Dessert. Ayan, maraming salamat sa pasupport mo dyan, Ma'am Camille Chua. Chinese to siguro si Ma'am Camille Chua. Si Chua eh. Si Chua. Ito. Ayan, sa 11 million viewers natin, aming galaw, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa support. Nagtitiis. Ayan guys, support naman na si Teresa Nigjugana, 254 from Kenya. Restart niya muna ako kasi hindi kaya na. Ay, wag para. Dito pala yung ano ko. Baka mamatay yung live ko pag restart. Take na. Okay. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas si Marge. GG, upcoming live. Ayan. Sa 10 million viewers natin, maraming salamat sa patambay niyan dyan guys. Kaya may binabaliin po si Nightbot. Support nyo na si Lord Salden 7K. Iwan lang po kayo ng bakas. Sa lahat po ng mga members ko yan, Lod's Bibigs. Lolo Bigs, Lod's Piofio. Ayan guys, nag-iwan po sila ng bakas niyan. Mabalik po yan.
Hindi natin. 24 thumbs up. Bago natin guys ipin siya, no? Ayan. Gawin natin 25 thumbs up sa Mars. Mahal. Idahan ko lang to si Kenya. Para hindi siya magtampo. $25. Ma'am Blazy, maraming salamat. Ayan, 25 thumbs up. Ayan, maraming salamat dyan kayo nag-thumbs up sa taas kay Ma'am Blazy. Kay Ma'am Blazy. Ayan. Shoutout sa Ma'am Blazy. Kay Ma'am Marge. Ayan, pipin ko lang kahit sa skin niya. Para mabigyan ko rin ng support. Ayan. $378. Ayun. $254. Para may upcoming pre. Ayan guys, may naman si Ma'am Lord Sweet Kid. Pa-support nyo lang yun guys. Habang ako'y hindi kita kamala to si always be okay even it's very hard to be. Ayan mga Kenyans kasi guys, marunong po ito mag-English yung mga ito. Ayan. 378 subscriber. Ayan. Trisha New Guhana, 254 subscriber. Thank you, my friend. Are you there? Are you there? Ganun ba yung pag-English? I will support you. I will give you. I will give you. Ayan, 379. Happy Eid Mubarak to everyone, Muslim brother and sister. Yan yung kayang video. Clowny Crickets Vlog. Kaya maraming salamat sa iyo sa pa-BG mo dyan. Thank you for coming. Drop your link, my friend. Baba mo lang yung link mo, Ma'am Clowny o Sir Clowny. Ayan. Kamsawi, magandang shoutout sa Lords Kamsawi. Maraming salamat. Ayan, welcome sa Lords Clowny. Ayan, dandahanin mo lang po yung bahay pa rin. Malakas. Ayan, support naman natin yung nakapin sa taas, my friend from Kenya. Ayan, maraming salamat sa patam sa karawan niya, Ma'am Sweet September Vlog. Thank you so much for coming. Ayan guys, support naman natin yung binababa ni Nightbot. Ayan, si Lord Saldes 7. Ayan, si Lolo Biggs TV. Ayan, mga members ko po yan, Lord Piofio. Ayan, kay Ma'am Scarlett, kay Nor Familia. Ayan, support nyo yan guys, yung mga members ko. Habang inadikitan ko pa to si Nor. Baka wala na yan si ano. My friend Trisha, are you there? Wow, pag ano pa ako.
Ma'am, Sweet September, maraming salamat sa 11 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo, guys. $384. Yan, 384 na siya. Maraming salamat sa Payuda founder at kay Ma'am Baby Cyril Garcia. Thank you so much. Pasakal? Ayun guys, sa baba niya po ng line si Clowny Crickets. Kaya maliit pa yung bahay niya. Support nyo naman siya, guys. Maraming salamat na kayo dyan kay Ma'am Trisha Hangungana. Naniwala po kayo ng bakas, guys, para from Kenya. Hindi ko alam kung nagbabalik ito. Pero natin, Ma'am. Oh, 388 na siya. Yan. Maraming salamat dyan sa nag-aayuda. Kay Christian yung Gana. Kaya kung andito pa siya. Dito pa siya. Ayan, thank you so much for connecting, Ma'am Trisha Yongana. 388. Yan po sa nakapin. Maraming salamat sa iyo, Ma'am. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett.
Yan sa 12 million viewers natin, yung big love shoutout ulit sa inyo, guys. Ayan nga, bitawan ko na yan guys yung nakapin sa taas ha. Ayan, ipipin ko lang to si Nor. Ayan, maraming salamat sa nagdikit dyan kay kaibigan po natin from Kenya. Ayan. Guys, support naman natin nakapin si Nor Famia. Silipin niyo yung video niya guys kung paano siya magluto. Paglinis ng tilapia. Yan, sa 8 million viewers natin, maraming salamat ulit yan sa PBGB nyo guys. Sa Team Influencer, maraming salamat sa PBGB nyo. At sa lahat po na nagdalaw, maraming salamat. Ayan, support naman natin guys yung nakapin road to 500, Jenner Famia. Ayan, tour sa nakapin, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan, sa ulit, ayan, siyempre guys, nakikisimple ano po tayo sa mga kababayan po natin dyan. So, Abra, ayan, napiktuhan po ng Lindol. Yung kanina yata yan, mga 7.5. Marami mga nasira, may mga nag-landslide, may nasirang building. Ayan, may napanood niya ako doon sa balita, yung isang trabahante doon na ipit doon sa dilamhati po tayo sa pamilya ng mga kababayan po natin. Ayun guys, sa 12 million viewers natin guys, support naman natin yung nakapin. Ayan. Ayan, let's wait Kate, maraming salamat sa pag-ayuda dyan. Ayan, founder, maraming salamat sa pag-graduate. Ayan, Ma'am Zaira. Maybe Zaira kasi maraming salamat din sa support. Ayan guys, kung hindi pa kayo kay Baby Zyrel Garcia. Ayan guys. Ayan, nag-ayuda yan, nakapagbartiran sa layan. Mga pinsan po namin ni Oliver yan. Garcia clan. Maraming salamat sa pabidyo dyan, Mami Kay. Ay, ang ganda. Ayan, Ma'am Marge, maraming salamat sa pabidyo dyan. Ayan, dyan din si Oliver J. Ayan, yung aking apelyido na OGC, Oliver G. Oliver Garcia C. Baka
Bacolod Vlog. Ay, Ma'am Marge, maraming salamat sa 40 million viewers natin, guys. Ayan, guys, support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan, binabasa ni Nightbot yung aking mga members. Ayan. Ayan, si Ma'am Carmen ako sa vlog. Si Ma'am Marbros Vlog. Ayan. Ayan, si Ma'am Carmen, si Ma'am Marbros, guys, vlog, guys. Pilitin niyo po yan, guys. Iwan na po kayo ng bakas. Nagbabalik po yan si Ma'am Marbros Vlog. Si Lord Salles 7, ganoon din po yan, guys. Iwan lang po kayo ng bakas sa kanya. At saka si Manong Azer, ayan, si Lord Roger Gonzaga, ayan si Lord Roger Gonzaga, medyo malaki ng bahay ito. Ayan, si Ma'am Scarlett, ayan, si Nor Fami. Ayan guys, support naman natin si Nor coming 500 kasi hindi siya makalis-alis sa ano. Founder, baka nandiyan ka pa? Ayan sa aking mga, ano dyan, kay Baby Siren Garcia. Support naman yung pin. Siyempre kasi kita nyo rin sa Baby Siren kasi nagpaangat din yan sa kanyang live. Nagpagbartiran. Ano din po si OGC. Ano nyo po kilala si OGC? Siya po si founder. Founder ng mga loyal. Di ba, founder? Ayan. Mami Kay, maraming salamat. At Bagis Kay, maraming salamat sa pabidyo dyan. Ayan, 1 minute and 33. 1 hour pala. Ayan. Ayan guys, pag-pray pa rin natin guys yung mga kababayan po natin dyan na napiktahan po ng lindol. Kanina po. Ayan, sa Abra. Sana po wala ng mga marami pang na apektuhan talaga. Siyempre guys, mayroong gumuho. Kaya mahirap talaga pagka ang lindo kalikasan guys. Hindi natin alam kung ano oras siya darating. Diba? Ganun ang ano. Yung lindol kasi hindi natin ma-detect yan kung kailan siya darating. Yung bagyo, ayan, may ano yan, ma-detect. Pero yung lindol, bawat gabi. Baka tayo ng kanta. Baka pwede tayo makabanta. Wala naman naman natin. Kahit may hina na yung busis. Lagyan natin ng ano. Ayun. Dahilan. Ayan. Ayan guys, mayroon sila na Bigs TV. Ayan sila si Piofia. Ayan, sa 12 million viewers natin, maraming salamat. Yan sa team influencer na katambay niya, maraming salamat. Ayan, sa lahat ng mga team. Ayan, mga lads, shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Yan ako kakanta sa sayo na lang. Support naman natin guys yung nakapin sa taas.
Ayan, kung may mga premier po kayo dyan, guys, baba nyo lang para matamsakan po natin. Ayan, mga lahat shoutout ulit sa mga kaibigan po natin, sa lahat po ng mga lahat po naman ng mga OFW dyan. Mapalan base mga service, mga lahat shoutout po sa inyo. Ayan, shout out dyan sa bansang Pilipinas. Siyempre sa mga kababayan po natin dyan. Apektado kayo ng lindol. Ayan. Ayan, alam mo naman sa atin ang sa lugar po natin, minsan kung hindi lindol, ayan, may mga bagyong parating. Ayan, dapat lagi po tayong handa. Yan, sa 12 million viewers natin, guys, pasupport naman yung nakapin dyan sa taas, guys. Yan, sa lahat ng mga members ko dyan, ayan, pasupport nyo. March, Gigi, maraming salamat sa pa-stay home mo dyan. Yan, shoutout din po sa lahat ng mga kaibigan po natin. Si Ma'am Blazy, maraming salamat sa pa-BGBG. Ma'am Scarlett. At sa lahat po dyan, sa 12 million viewers natin, maraming salamat. Kasi guys, hindi naman ako minsan biglang may tawag, biglang putol yung aking live stream. Siyempre, on-call kasi yung trabaho natin. Pagka walang tawag, tambay. Meron ko siyang pagtrabaho pag-akyat bahay. Ayan, sa 12 million viewers natin dyan, Miguel Lau, shout out sa inyo dyan. Ayan, kung may mga kaibigan po natin dito sa Middle East. Ayan, kung gusto nyo guys ng promote ko na yung trabaho ko. Ayan, sa malaking bill ng tubig dyan, tawagan nyo lang po si Falcon. Ayan, para ibigyan po natin ng yan. Para bigyan po ng report, para maibigyan nyo po doon sa National Water Company. Ayan, shout out sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. May na kayong trabaho. Ayun guys, support naman natin naka-pin dyan sa taas guys. Ayan, naka 1 hour and 40 minutes na po tayo. Kasi mamaya mga alas 3:30 mayroon na po rin akong trabaho. Ayan, maraming salamat ulit guys sa mga kaibigan po natin dyan. Nagdikit sa mga kaibigan din natin. Sa mga lahat po nagpa-BGBG dyan. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa lahat ng mga team dyan. Sa Team Influencer, sa lahat po ng mga branches ng Team Influencer, maraming salamat. Ayan, headed by Ma'am Yani. Overall, mentor, Ma'am Yani. Ayan, sa lahat ng dumalaw kanina, kila Mentor Lazy Boy. Ayan. Kay Ma'am Mentor Choco Joy. Mentor Catherine Angel Maray. Ayan, sa lahat ng mga members ng mga HIPA Babes. Meron silang HIPA Boys.
Kami kasi, ako kasi guys, team loyal ako eh. Pero ako lang yung isang member. Team loyal. Wala akong kasama. Team loyal. Sa team loyal guys, dalawa lang po kami. Siya lang at ako. Gusto siyang sumali. Gusto siyang sumali sa team loyal. Siya lang at ako, siyempre. Yan ang mga team loyal. Ayan, siyempre shoutout dyan sa mga kaibigan po natin sa Team Maliw-Maliw. Siyempre sa kanang ating foundera. Yung founder na si Ma'am Rachel, nasa kasalukuyan na sa Pilipinas pa. Nagnilay-nilay. Ayan, nagtatanim ng mga gulay. Siyempre guys, yun ang nasa atin. Siyempre, pagka OFW tayo, kailangan i-relax po natin ito yung mga sarili. Ayan, shout out sa mga lahat ng mga GC dyan, sa lahat ng mga team. Yan ang maganda sa mga team guys na nagsusuportahan. Ayan, maraming salamat din kay Lord Sweet Kate. Ayan, kay Ma'am Marge. Kay Ma'am Scarlett. Kay Lods Oliver G-Channel. Kay Ma'am Blazy. At shoutout din sa lahat ng mga members ko yan guys na patuloy na pag-support at every month na pag-renew sa aking membership. Maraming salamat din sa pagdalaw, sa pagtambay, Mama. Mami Kay, Bagis Kay. Sagano Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Ayan, tamang good vibes lang po tayo guys. Enjoy po natin yung ating pag-YouTube. Ayan, tayo lagi nakasimangot. Ayan, tamang good vibes lang. Enjoy. Enjoy ang pagsasalita dito sa taas. Lablaban, dikitan. CJ Jonel, Sagayno. Ayaw ko sa mga medyo nalulungkot dyan guys. Ayan, magpatugtog lang po kayo ng music na relax song. Relaxing song. Para medyo ma-relax yun yung mga puso't isipan. Ano na yung mga siyempre sa tulad po natin ng mga OFW. Yan, music isa rin po yan sa paano na. Siyempre, pag may time din po kayo guys, every week, ayan, baka may mga mag-church din po kayo. May mga church po kayong dinadaluhan. CJ Jonel, Sagayno. At siyempre kahit ano tayo ka-busy guys sa buong isang linggo. Yan. Kailangan magdaan po tayo ng isang araw para tayo Kaya dyan sa bansang Pilipinas siyempre guys. Araw ng linggo, yan, siyempre pauta tayo doon sa church para magsamba. Ito naman kasi guys every Friday. Ayong DO. Shoutout ulit sa lahat dyan. Miguel, shoutout ulit sa mga kaibigan po natin dyan. Ayan, pa-support naman natin yung nakapin dyan sa taas, guys. Road to 500 subscriber. CJ Jonel, Sagayno. Ayan, pag hindi pa kayo nakalikit dyan, guys, anong binaba ni Nightbot na aking mga members po yan, please support naman natin. At shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Siyempre, mag-ingat din po tayo. Usap po ngayon yung Dingi. Dingi ba yun? Anong tamang pronunciation? Bisaya kasi ako guys. Bisaya. Longgo ba? Kaya pagka nagsalita, matigas. Paano mo nalaman na Ilonggo ko? Siguro sa pananamit, ay no? CJ Jonel, Sagayno.
Ayan, siyempre shout out dyan sa aking pamilya dyan sa bansang Pilipinas, sa aming lugar. Kami po ay nasa Antique. Karaya, Tamon. Shout out sa mga tanan niya mga karaya dyan. Comment sa mga karaya dyan. Kumahan ka mo maghambal kang karaya. Kumahan mo na ka maghambal kang Ilonggo. Kasi ko kabalo. Kabalo ko magsalita ng Ilonggo. Siyempre sa mga Tagalog, sa mga kasi hindi magkakaintindi. Sa tanan ni mga karaya dyan, shout out ka ninyo tanan dyan. At sa tanan niya mga sa lahat ng mga Ilonggo, maayong hapon, maayong gabi. Ayong alas 7 na sang gabi dira sa Pilipinas. 7. Mag-7 na dyan sa bansang Pilipinas. Ito po sa amin, sa lugar po namin ngayon, mag-alas 2 pa lang. 2 p.m. Dito po sa Middle East. Tinatawag kasi na Middle East kasi mainit yan ba yun? Sa gitnang silangan. Kaya pala mainit ang Middle East kasi nga sa gitna kasi. Sa gitna ng silangan. Sa Ecuador, Equator, yung sinasabi niya. Ayan, 60 million viewers natin yung mga love shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa love and support kay Falcon of Dessert. Ang lawin ng dessert. Oh. Ito yung lawin na nilumalipad. Ito po ay sumisipa. Still kicking. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa patambay-tambay nyo dyan, guys. Ayan, Ma'am March, maraming salamat sa pa-BG-BG nyo dyan. Shout out si Ma'am March. Alam ko dito rin po yan sa Middle East. Ayan. Sa Kingdom. Ayan ka, Blazy. Ayan. Ano ba yung mga kingdom dito? Ayan, Kingdom of Saudi Arabia, Kingdom of Bahrain. Ayan, Ma'am Lazy. Ayan po si Ma'am Lazy. Ayan, maraming shoutout dyan kay Franz Nelson. Ayan, pasok na kayo guys. Open gate na po tayo. Libre na po sa mayaw. Ayan guys, kung may mga paano pa kayo dyan bago tayo mag-end. Ayan, kung may mga premiere po kayo dyan, baba nyo para matamsakan po natin. Huwag kayong mahiya. Ayan. Sa panahon ngayon guys, walang hiya-hiya. Sa panahon ngayon, bawal yung hiya, bawal yung tampo-tampo. Ayan. Ayan. Kailangan ngayon, patibayan naman. Enjoy! Good vibes na po tayo lagi. Mabilis kayo tatanda pagka lagi kayo nakasimangot dyan. Siyempre, pagka ayaw sa inyo, huwag nang pilitin. Discarte guys. Ignore. Ayan, sa 16 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo. Ma'am Lazy. Ayan, siyempre guys, kung gusto nyo humaba ang inyong buhay, ayan, mahalin po natin yung ating mga magulang para lalong humaba po yung ating buhay. Ayan, may love shoutout ulit sa 16 million viewers natin dyan. Huwag yung magulang ha. Magulang natin. Huwag yung magulang. Ayun. Pag minahal po natin yung ating mga magulang, haba po yung ating buhay. Ayan, tandaan niyo po yun, guys. Ayan guys, may binabanin si yung right bot ko dyan. Sila manong kayo sa Roger Gonzaga. Support nyo rin po yan, guys.
Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, sa lahat ng mga kabigan po natin, sa lahat po ng mga OFW. Ayan, mapalan base mo yan si Bis Miguel, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat. Ayan, mag-ingat po tayo lagi. Ayan. Ayan, sa tulad po natin mga OFW, dapat lagi tayo nakapokus. Kaya po tayo nandito para sa pamilya po natin. Ayan, siyempre guys, tandaan nyo rin to guys. Ayan. Huwag kayong gumasto sa sobra sa kinikita ninyo. Tama. Siyempre guys, kung magastos kayo sobra sa kinikita niya, magkabaon-baon kayo sa utang. At siyempre, sa lahat po ng mga nagtatrabaho sa kumpanya, siyempre mahalin po natin yung trabaho natin, wag po yung kumpanya natin. Okay, importante dyan guys. Yan kasi ang technique ko guys. Minamahal yung kumpanya, minamahal ko yung trabaho ko. Kaya pagka walang tawag, wala din trabaho. At syempre, huwag gumastos ng sobra sa kinikita po natin. Para hindi po tayo mabaon-baon sa utang. Kaya maraming salamat ulit yan guys sa nagdikit, sa nagdalaw sa aking live stream. Ayan kay Ma'am Mars, Gigi. Ayan sa team Hipa Babes. Ayan, di pa, Team Unity. Hindi ko na matandaan yung mga team. Team Hipa Boys. Ayan. Basta sa lahat ng mga team. May team din ako guys. Team Loyal. Ayan, siya lang at ako. Dalawa lang po kami. Ayan, sa atin po kay Ma'am Yani. Ayan, sa team influencer. Ayan, sa lahat po ng mga branches. Sa mga branch po na mga, siyempre, mga anak-anak na po ng mga team influencer. Magalaw shoutout po sa lahat sa inyo. Ayan, maraming salamat sa support. Ayan, maraming salamat din sa pa-BG-BG nyo dyan. Ayan, sa lahat po ng mentor ng team influencer, maraming salamat. At sa lahat po ng mga members ko rin dyan, maraming salamat po sa inyo. At siyempre sa lahat po na nagdalaw, maraming salamat. Sa nagdikitan, naglablaban, maraming salamat. At siyempre walang sawang pasasalamat. Well, more than million viewers in the house, mga loud shoutout para DJ na tayo nito. Ayan, sa ulitin guys, ayan, nakikipag-ano po tayo dyan sa ating bansang Pilipinas. Ayan, patuloy po natin ipag-pray yung mga kababayan po natin apektado po ng lindol. Kasi lahat po ng balita, puro na lang lindol. Siyempre guys, nakipag-simpatya tayo dyan sa mga kababayan natin. Mahirap kasi guys pag nadaanan tayo ng kalamidad. Ay, siyempre tayo guys, malaya tayo. Yung mga iba sa lugar natin dito apektado. Pero pang apektado doon sa lugar na yan guys, kung anong kahirap yan. Masiraan ka ng bahay, ayan. Mawalan ka ng pamilya, mawalan ka ng isang kamag-anak mo. Ayan. Yan ang mas hirap. Na dapat lagi po tayong handa. Kasi hindi po natin alam. Ayan. At siyempre tuwing gising natin sa umaga, magpapasalamat po tayo guys na gumigising po tayo ng umaga. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo dyan, founder, sa pag-graduate sa akin kay OGC, Bacolod Vlogger. Ayan, kay Ma'am Zyren, Baby Zyren Garcia, maraming salamat din dyan. Ayan, sa support, ayan, sa pag-ayuda din kay Chiche Presto. Ayan, sa lahat-lahat po na nag-ayuda kay Ma'am Sweet Kate, maraming salamat kay Ma'am Scarlett. Ayan, napatuloy na support kay Falcon of Desert. Ayan. Ayan guys, support nyo naman guys yung si Lulu Bigs TV, Lods Fiofio, ayan. Si Lods Aldes 7, Ma'am Carmen Acosta Vlog, ayan.
Ma'am Marvelous Vlog. Ayan. Ma'am Scarlett Norfamia. Yan ang mga members ko yan, guys. Ayan. May 3 minutes na ako, guys, bago ko mag-end. Kasi hindi pa ako nakakain. Alam niyo naman kasi dito, guys, sa mga Middle East, pagka wala kang control sa pagkain na to. Ang hirap kasi dito. Kung ano, mamantika yung mga pagkain. Kaya pagka wala kang control dito, hindi ka lulubo, madami kang sakit maramdaman sa katawan. Kaya minsan ako diet na ako. Alam nyo kasi dati, guys, nung pumunta ako rito, hilig ko kumain ng broasted. Kasi mura kasi dati yung broasted. Yung manok na rito. Mura pa noon, araw-araw broasted yan. Sobrang kain mo ng manok, tumutubo na yung mga allergy sa katawan mo. Ayan. Ito kasi manok yung pinakatuyo dito eh. Pero ngayon, nagmahal na rin kasi lahat. Mahal na rin ngayon dito. Ito la dati. 15 years ago. 15 years ago. Sabi guys, 15 years na rin kasi ako dito eh. 15 years ago. Kaya maraming salamat ulit sa inyo dyan guys sa 12 million viewers natin. Ako yung samantalang mag-e-end na. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Team Influencer. Ayan. Headed by Ma'am Yani. Sa lahat po na dumalaw kanina, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ako guys, ay pansamantalang mag-end na aking live stream. Kasi naka2 oras na po ako. Alas 2 na. May trabaho na lang ako maya. Mag-asikaso na lang ako. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ma'am Marge, maraming salamat dyan sa pag-VG. Kay Ma'am Scarlett dyan. At sa lahat po kay Ma'am Lazy. Ayan. Ayan kay Lods Oliver, kay Baby's Viral. Ayan. Ayan. Sa lahat ng dumalaw kay Lods Wait Kate, maraming salamat dyan guys sa inyo sa lahat po. Okay, yung pansamantala mag-i-end na, iwanan ko na po kayo. Pansamantala na mag-i-end. Kasi mamaya mag-live naman tayo bukas. Maraming salamat dyan sa lahat ng dumalaw, sa lahat po ng dumikit. At sa lahat po ng nag-thumbs up dyan sa aking live stream, maraming salamat sa inyo. Ayan guys. Bye-bye sa inyo guys. Mag-ingat po kayo lagi. Ayan. Siyempre huwag tayong makalimot tumawag lagi sa taas. Ayan. God bless. And bye-bye po. Ayan. Mag-ingat po tayo. Bye-bye.